ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Sa buhay, kailangan mong makipagkapwa-tao. Lalong-lalo na, ang isang kaibigang karamay at kakampi mo sa buhay. Ikaw, kabarangay, sino ang matatawag mong bestie sa iyong buhay? Dear Papa Dudut, ako nga pala si Leia. Lumaki po ako sa probinsya ng Zambales. Kaya bilang probinsyana ay pangarap ko po talagang makapagtrabaho sa Manila. Para sa akin ay isang malaking achievement ang makapagtrabaho sa Maynila. Kaya naman, yun po ang naging goal ko kahit noong high school pa lamang ako. Sobrang taas din ang kumpiyansa ko sa sarili na kapag nakapagtapos ako ng college, ay masusungkit ko kaagad ang lisensya ko bilang isang guro. Pero ang hindi ko lubos akalain na mas matindi pala ang labanan. Lalong-lalo na noong nakapagtapos na ako ng kolehiyo. Kaya naman nagpasya ako na mas makakabuti siguro kung tutuparin ko na muna yung nauna kong pangarap na makapagtrabaho sa Manila. Kasi sobrang baba na mga inoffer na sahod sa mga ina-applyan kong eskwelahan dito sa probinsya namin. At sobrang haba din pala ng proseso noong sinubukan kong mag-apply sa public school. Kaya naman lumuwas na ako sa Maynila para maghanap ng trabaho. At sa kabutihang palad, natanggap ako sa isang fast food restaurant bilang isang cashier. Sa pamamagitan ng pagtatrabaho ko bilang cashier, ay makapagbibigay na din ako ng tulong pinansyal sa parents ko. Lubos akong nagpapasalamat sa mga magulang ko kasi hindi ako makakapagtapos ng pag-aaral kung hindi nila ginapang ang pangmatrikula ko. At papadudot, sa fast food restaurant ay nakilala ko rin ang katrabaho ko na cashier din. Siya po si Rosie, tubong Bulacan po siya. At pagkasing edad lamang po kami. At dahil palagi ko siyang nakakasama sa trabaho ay dumating na kami sa puntong naging best friend ko na rin siya, Papa Dudut. Alam mo, sa totoo lang, ganun din naman ako eh. Natutuwa ako na sinasamahan mo ako tuwing nagme-makeup ako at natutuwa rin ako na hindi lang kita naging best friend sa trabaho kundi pati na rin sa labas ng trabaho. Para akong may personal alalay, di ba? Ganon ah. Pwes aalis na ako. Mag-makeup ka dyan ng mag-isa mo. Ay, talaga oh, di na mabiro. Mapaka-arte. Ay, maupo ka nga muna dyan. Promise, malapit na tong matapos. Konting tiis na lang, kaya chill ka lang dyan. Teka nga lang. Bakit ba kasi ang tagal-tagal mong mag-makeup ngayon? Anong meron? Hoy, Leia. Huwag mo sabihin nakalimutan mo. Ang alin? Ay, walang hiya ka, kinalimutan mo nga. Pasensya ka na, pero di talaga kita maintindihan eh. Sabihin mo na lang kasi. Ngayon yung piyesta sa barangay namin. Nung isang araw pa kita niyayaya, di ba? Ay, nakakaloka. Ngayon yun. Gusto mo sampalin kita para maalala mo? Ewan ko sa'yo. Pero Rosie, parang wala akong maalala na inimbitahan mo ko. Nung isang araw ko pa pinaalala sa'yo yung tungkol sa piyesta ng barangay namin. Luka-luka ka pala eh. Ba't di mo pinaalala sa akin ngayong araw na to? Eh malay ko naman na isang gig lang pala yung laman ng utak mo. Di ko naman lubos akalain na makakalimutan mo, no? Pasensya ka na. Pero talagang nakalimutan ko eh. Ay. Uy, ba't mukhang Biyernes Santo yung mukha mo? Ano na namang drama to, ha? Rosie, huwag ka sanang magagalit ah. Pero gusto ko kasi sanang umuwi para magpahingi. Pagod na kasi ako. Ay, hindi pwede sa akin yan. Alam mong sayawan at inuman lang ang katapat dyan sa nararamdaman mo. Sa nararamdaman ko o dyan sa nararamdaman mo? Basta.
Sasama ka sa akin sa ayaw at sa gusto mo. Ano ba, Leia? Kailangan mo din namang mag-chill at mag-relax paminsan-minsan. At isa pa, ikaw tong nakalimot na niyaya kita. Kaya sana naman bumawi ka kahit papano. Ay nako, kung hindi lang talaga kita best friend eh. So, pumapayag ka na? Eh may magagawa pa ba ako? Ayan! Wala nang bawian yan, ha? Sigurado akong mag-e-enjoy ka sa fiesta ng barangay namin mamaya. At huwag kang mag-alala kasi ako nang bahala sa pamasahe natin. Sagot na kita. Eh pero paano yan? Di ba may duty pa tayo bukas? Huwag kang mag-alala, Manang. Kasi di naman tayo aabuti ng madaling araw doon. Sigurado na ba yan? Oo, mga 2 o 3 oras lang tayo. Kaya maupo ka lang dyan at ako nang bahala sa'yo. Huwag kang gagalaw, ha? Anong ginagawa mo? Eh, tilalagyan kita ng makeup. Bahala ka na nga. Basta wag mo masyadong kakapalan ha. Eh, huwag kang malikot. Ang dami mo namang dada. Steady ka lang. Ganyan talaga kami ni Rosie mag-asaran, Papa Dudut. Para kaming laging nag-aaway at nagbabangayan pero sa totoo lang ay puro biro at tawanan lamang yon. Dinadaan na lang namin sa lokohan ang lahat dahil alam naman ng kahit sino kung gaano ka-stressful ang trabaho bilang cashier. Lalo na kapag sunod-sunod ang mga customers. At habang lumilipas sa mga buwan ay naging maayos naman ang takbo ng trabaho namin ni Rosie sa restaurant. Mas naging komportable kami sa isa't isa at parang mas naging close pa nga. Pero hindi ko po inaasahan ay darating pala ang mga sandaling susubok, hindi lang sa friendship namin, kundi pati na rin sa konsensya ko. May isang pagkakataon na naisip namin ni Rosie na sabay kaming mag-file ng leave. Pakiramdam kasi namin sa sobrang stress sa trabaho ay deserve din naman namin na makapagpahinga at mag-enjoy kahit na konti. Kaya naman nag-decide kami na lapitan ng boss namin para sabihin ang mga plano namin, Papa Dudut. Alam mo, ikaw, napaka-nega mo talaga. Ma-approve yan. Pero alam mo, kung sakaling hindi ma-approve yung leave ko, ayos lang din sa akin. At least, kikita pa rin ako pag nagtrabaho ako kahit papano. Siyo nga. Deserve nating mag-relax, kaya i-manifest mo na lang na ma-approve yung leave natin, okay? Oh, ayun na pala yung opisina ni boss. Bubuksan ko na yung pinto, ha? Hello, boss. Good afternoon. Oh, Leia, Rosie. Tapos na ang shift nyo ah. Bakit nandito pa kayo? Magpapaalam po sana kami sa inyo. Tungkol saan ba to? Magfa-file po sana kami ng leave ni Leia. Pasensya ka na Rosie pero isang slot na lang yung natitira para sa vacation leave eh. Hala, patay. Paano ngayon yan? Ikaw ba Leia? May bala ka bang mag-leave? Opo. Sige, sa'yo ko na ibibigay yung natitirang vacation leave. Pero paano naman ako, boss? Ibibigay ko na muna tong leave kay Leia. Kasi perfect yung attendance niya ngayong buwan na to. Pero wag kang mag-alala ha. Pwede ka pa rin naman mag-file ng leave next week eh. Pero subject for approval pa yun ha. Ganun po ba? Oo, pasensya ka na talaga. Sige po, naiintindihan ko. Mauna na po kami. Sige. Salamat po, boss. Nakakaloka. Sobrang unfair, ha? Hayaan mo na. Eh di ba sabi ni boss, makakapag-leave ka naman next week? Hindi mo ba narinig yung sinabi niya? Subject for approval daw. Ibig sabihin, hindi pa sure kung maa-approve. Tiwala lang, Rosie. Ma-approve yan. Ay, naku. Madali para sa'yo na sabihin yan kasi approved na yung leave mo. Pwede ba kumalma ka nga yung puso mo? Pasensya ka na, Leia, kung ikaw tong napagbubuntanan ko ng galit, ha? Paano ba naman kasi sobrang nakakatampo? Kung makapagsalita yung boss natin, kala mo naman umabsent ako ng 1 linggo. Kung tutuusin, noong nakaraang araw lang naman ako umabsent kasi sobrang sama ng pakiramdam ko. Sandali lang ah. Oh, anong ginagawa mo? Oh, ito. Para sa'yo.
Kunin mo. Ano to? Vitamin C. Para di ka nalagnatin. Yan din kasi yung iniinom ko para di ako lagnatin eh. Ang sweet-sweet mo talaga kahit kailan. Dapat di kita sinungitan eh. Mas lalo tuloy ako nakokonsensya sa pagsusuplad ako sa'yo. Ano ka ba naman? Wala yun. Sa tagal-tagal na natin na magkasama sa trabaho eh. Ako pa ba tong hindi makakaintindi sa'yo? Solid kayang friendship natin. Naman. Kaya i-enjoy mo na lang yung leave mo, ha? Pero ingat-ingat lang din pag may time kasi baka masagasaan ka. Bruha ka talaga ng taon. Pasmado talaga yung bibig mo kahit kailan. Ay nako, sana di ka mabulunan kapag ininom mo na yung vitamins na bigay ko sa'yo. Ah, talaga ba? Pwes, hindi na kita ililibre ng spa. Pero seryoso, di mo naman ako kailangang ilibre. Itabi mo na lang yung naipon mo para kahit papano, ma-enjoy mo naman ng lubusan yung leave mo sa susunod na linggo. Maganda talaga ang pagkakaibigan namin ni Rosie pero habang tumatagal, na-realize ko na hindi po pwede na habang buhay na lamang akong empleyado. Gusto ko ring magkaroon ng sarili kong kabuhayan. Kaya nagsimulang mag-ipon ako ng todo. Hanggang sa nagbunga rin ang lahat ng pagsusumikap ko dahil nakapag-ipon ako ng sapat na pera para makapagsimula ng maliit at simpleng sari-sari store. Dahil dito ay kinailangan ko na rin mag-resign sa trabaho at sa totoo lang ay medyo nalungkot ako. Kasi ang ibig sabihin noon ay hindi na kami palaging magkakasama ni Rosie sa trabaho. Nalungkot din siya noong nalaman niyang aalis na ako bilang cashier para ituloy ang pangarap kong magtayo ng sariling negosyo. Kahit na masakit sa puso, natutunan ko na may mga bagay talaga, Papa Dudut, na kailangan natin. Barangay Love Stories. Papa Dudut, naging maayos naman ang takbo ng negosyo ko. Siyempre nung unay nahirapan ako pero dahil sa tiyaga at pagsusumikap ay naging stable na rin ang aking sari-sari store. Dahil dito ay mas nakakatulong na ako kina mama at papa at nakabibili na rin ako ng mga bagay na matagal ko nang gusto. Ngunit kasabay ng pag-asenso ko, naging madalang na rin ang aming pag-uusap ni Rosie. Nagkakakumustahan pa rin kami pero hindi na kasing close at kasing kulit ng dati. At minsan ay naiisip ko kung kumusta na kaya si Rosie o kung ano na ang pinagkakabalahan niya sa buhay. Isang araw ay nagulat na lamang ako nang may nag-text sa akin na ahente mula sa isang online loan company. Sinabi niya na ginawa kong character reference ni Rosie sa utang niya. Nung una, syempre nagulat ako kasi hindi nagpaalam sa akin si Rosie na ginawa niya na pala akong character reference sa online, Papa Dudut. Pero mas pinili ko pa rin intindihin ang sitwasyon ni Rosie kasi baka gipit din siya sa pera yung tao. Kaya pinili kong bayaran ang utang niya ng buo para kahit papaano ay may pakita ko na may pagmamalasakit pa rin ako sa minsang pinakamalapit kong kaibigan sa trabaho. Hello, Rosie? Naku, salamat naman at napatawag ka. Alam mo ba, na-miss na kita. Pasensya ka na talaga kung di na ako nakakatawag sa'yo ha. Kasi alam mo naman na medyo na-busy na rin ako sa pag-aasikaso ng sari-sari store. Hoy, Leia. Hindi ako tumawag para makipagtsikahan sa'yo, no? Sandali lang. Hindi ko masabi kung talagang galit ka o nagbibiro ka lang ba eh. Pues galit ako sa'yo. Galit na galit. Ang totoo nga yan eh. Kung nasa harapan lang kita ngayon, malamang kanina pa kita nasampal. Teka, bakit ka ba nagkakaganyan? Ano bang ginawa ko sa'yo, ha? Sinong nagbigay ng karapatan sa'yo para bayaran yung utang ko? Ni minsan hindi naman ako lumapit sa'yo para makiusap na gawin mo yan, ha? Rosie, kumalma ka nga muna. Ginawa ko lang naman yun kasi nagmamalasakit ako sa'yo eh. At kahit papano, naging kaibigan din naman kita. Nagmamalasakit ka? O kinakaawaan mo lang ako? Ano tingin mo sa akin? Charity case? Bakit mo ba ako pinag-iisipan ng masama, ha? Ganyan na ba talaga ang tingin mo sa akin? Oo! Kasi ang yabang-yabang mo. Ano ba pinagmamalaki mo? Yung sari-sari store mo? Oo,
Pinagmamalaki ko yung sari-sari store ko kasi dugo at pawis ang puhunan ko para mapalago ko yung negosyo ko. Pero ni minsan, hindi ako nagyabang. Sa katunayan nga, ikaw lang naman tong sobrang malisyosa kung mag-isip. Malisyosa na kung malisyosa. Pero hindi mo maitatanggi ang katotohanan na ang taas-taas na ng tingin mo sa sarili mo simula nung nag-resign ka sa restaurant at naitayo mo yung bulok mo na sari-sari store. Ang kapal naman ng mukha mo para magalit. Kung tutuusin nga, dapat ako tong magalit sa'yo eh. Kasi ginawa mo akong character reference sa online loan mo na hindi man lang nagpapaalam sa akin. Alam mo ba kung ilang beses akong tinetext sa tinatawagan ng inutangan mo, ha? Eh di ikaw na yung nakakaluwag-luwag sa buhay. Ikaw na yung asensado, ikaw na yung marangya, ikaw na lahat. Pwes, kung naiinggit ka, edi matuto ka ring magtipid at mag-ipon. Kung sa bagay, mukhang malabo namang mangyari yun eh. Kasi panay yung deserve ko to moments mo. Huhulaan ko. Yung perang inutang mo sa online loan, siguro ginamit mo yun para pang tustus dyan sa mga luho mo, no? Kapal ng mukha mo para husgahan ako. Bayaran mo yung utang ko, tapos ngayon kukwestiyonin mo ako kung saan ko ginamit yung perang inutang ko? Masyado ka nang masakit magsalita, ha? Hindi uubra yung drama mo sa akin. Para ipaalala ko lang sa'yo, binayaran ko ang utang mo ng buo at hindi ko pinagsisisihan yon. Kasi hindi naman labag sa loob ko yung ginawa kong pagtulong sa'yo. Nagawa lang naman kitang sagot-sagutin kasi pinag-iisipan mo ako ng masama na para bang wala tayong pinagsamahan dati. Sa katunayan nga, matagal-tagal na nung huli tayong nag-usap eh. Tapos ngayon, bubungangaan mo lang ako? Bah, ibang klase ka rin naman talaga, Rosie. Eh, pasensya ka na. Sorry na. Alam mo naman na hindi madali yung buhay na minimum wage lang kinikita, di ba? Ang totoo nga niyan, inggit na nga ako sa'yo eh. Yan lang naman ang dahilan kung bakit nagagalit ako sa'yo ngayon. Rosie, wala kang dahilan para mainggit sa akin. At hindi mo rin kailangang ikumpara ang sarili mo sa akin kasi iba-iba naman tayo ng pinagdadaanan eh. Madali lang sabihin sa'yo yan kasi nasa tuktok ka na. Habang ako, ito, isang cashier na nagtitiis sa minimum wage. Huwag mong nilalang yung trabaho natin bilang cashier. Ipapaalala ko lang sa'yo na yung pagiging cashier ko ang dahilan kung bakit ako nakapagpatayo ng maliit na negosyo. Kung sa bagay, nga pala, Leia. Maraming salamat dun sa ginawa mong pagbayad ng utang ko, ha? Huwag kang mag-alala. Babayaran din kita. Ang totoo niyan ay may dahilan talaga ako noon para magalit at magtampo kay Rosie Papadudut. Pero pinili kong huwag gawin yon. Sa halip ay sinikap kong intindihin at unawain ang pinagdadaanan niya. Kasi alam ko kung gaano kasakit ang maging gipit sa pera. Lalo na noong nagtatrabaho pa ako. Kaya noong pumunta siya sa tindahan ko at humingi ng tawad ay sobrang tuwa ko talaga. Para bang bumalik ang dating sigla at saya ng pagkakaibigan namin. Hanggang sa sinabi niya sa akin na gusto niyang sumunod sa mga yapak ko at magkaroon ng sariling negosyo. Ang saya ko noong marinig yon at buong puso ko siyang sinuportahan. Makaraan ng isang buwan ay pinuntahan ako ni Rosie sa tindahan at sinabi na may business na siya at kailangan niya ng referral para makapagsimula ng maayos. Pinakiusapan niya ako na kontakin ang dati naming supervisor at dahil kaibigan ko si Rosie, tinulungan ko siya na kausapin ang dati naming boss. At sa kabutihang palad ay nakumbinsi ko yung boss ko na mag-invest sa negosyo ni Rosie. Sobrang tuwa ko noon kasi ramdam ko na tunay kong natulungan ang kaibigan ko. At mas lalo kong na-appreciate kung gaano kahalaga ang magmalasakit sa isa't isa, Papadudut. Sandali lang, andyan na. Oh, boss! Anong ginagawa mo dito? At paano niyo po nalaman ang address ko? Binigay ni Rosie sa akin yung address mo nung mismong araw na pinadala ko sa kanya yung perang ininvest ko sa negosyo niya. Leia,
Kailangan natin mag-usap. Sige ho, maupo muna ho kayo. Gusto niyo po ba ng kape o juice? Hindi na kailangan. Tatapatin na kita, Leia. Ilang beses ko nang sinubukan tawagan si Rosie pero wala, hindi ko siya makontak eh. At ilang araw na din siyang hindi pumapasok sa trabaho. Baka naman may dahilan si Rosie kung bakit di na siya nakakapasok. Siguro may sakit yung tao at kailangan niya lang magpahinga. So, paano mo ipapaliwanag yung mga hindi niya pagsagot sa cellphone niya? Malay niyo naman po, baka nanakawan. Alam mo, pagdasal mo na yun lang mismo ang nangyari. Malaking pera yung pinadala ko sa kanya, Leia, ha? At nagawa ko ang lahat ng yun dahil sa'yo. Teka lang po, boss. Nag-overthink na po kayo eh. Huwag po kayong mag-alala kasi alam ko naman kung saan nakatira si Rosie. Pupuntahan ko po siya sa inuupahan niya kung kinakailangan. Nako, siguruhin mo lang ha. Pasensyahan tayo pero idadamay na kita sa gulong to. Ho? Paano naman ho ako nadawit dito? Wala naman sa akin yung pera niyo ah. Dahil ikaw mismo ang dahilan kung bakit nagkaroon ako ng kumpiyansa na mag-invest sa kanya. Simulat sa pool pa lang mas nagustuhan na kita kumpara dun sa kaibigan mo eh. Kasi ni minsan hindi ka umabsent o na-late sa trabaho. Habang yang si Rosie, kung di uma-absent nang walang paalam, paminsan-minsan nalilate pa. Pagpasensyahan niyo na po. Baka naman may pinagdadaanan lang yung tao. Sa totoo lang, sobrang natuwa ako sa'yo nung nalaman ko na nakapagpatayo ka ng sari-sari store eh. Kasi patunay yun kung gaano ka kasipag at katyaga. Kaya please lang, Leia, ha? Sana wag mong sayangin yung tiwala na binigay ko sa'yo at kay Rosie. Dahil hindi biro yung pera na pinadala ko doon sa kaibigan mo. Wag po kayong mag-alala, boss. Pinapangako ko po sa inyo na kakausapin ko si Rosie. At sinisigurado ko din po sa inyo na hindi na mapupunta sa wala yung perang pinadala niyo sa kanya. Siguraduhin mo lang kasi kung hindi, pasensyahan tayo ha? O siya, sige mauna na ako. May lakad pa ako eh. Sige po, boss. Ingat po kayo. Ay, naku. Diyos ko naman, Rosie. Ano ba kasi itong pinaggagawa mo? Tawagan ko nga yung bruhang yun. Sobrang nerbiyos at kaba talaga ang naramdaman ko ng araw na yon. Parang pinapako ako sa kasalanang hindi ko naman ginawa. Sabi ni Rosie sa akin ay hindi pa daw nagbo-boom ang negosyong tinayo niya kaya nakablock muna sa kanya ang mga kinuhanan niya ng pera. Kaya agad-agad kong tinawagan ang dati kong boss at pinaliwanag ko ng maayos ang sitwasyon ni Rosie para mapakalma siya kahit papaano. Nangako ako na babayaran na ni Rosie ang pera niya pati ng interes sa loob ng 1 linggo. Sinabi ko rin na ako na ang kakausap kay Rosie para sa kanya hanggang sa makuha niya ang pera niya. At tulad ng inaasahan ko ay pinagkatiwalaan ako ng boss ko habang paulit-ulit akong nag-follow up kay Rosie sa text at messenger. Ramdam ko ang bigat ng responsibilidad sa balikat ko. Sa kabila ng kaba ay medyo nakapagginhawa ang bawat maayos na reply ni Rosie. At kahit na may tensyon sa pagitan namin, nananatili pa rin ang tiwala ko sa kanya. Naniniwala akong maaayos niya ang lahat, Papa Dudut, at matatapos din ang gusot na ito. Bagay na pinagdarasal ko na mangyari. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. At mas lalo lang lumala ang sitwasyon nung isang araw nang makita ko na blinak na rin pala ako ni Rosie. Sinubukan ko pa siyang tawagan pero hindi na rin siya makontak. Sobrang aligaga at kinabahan talaga ako noon. Parang ramdam ko na pinagsamantalahan lang ni Rosie ang kabaitan ko sa kanya. Dali-dali kong pinuntahan si Rosie sa boarding house niya pero wala na siya doon. Sabi pa sa akin ng landlord basta-basta na lang daw umalis si Rosie nang hindi nagpapaalam. Doon ko na na-realize na mag-isa na lamang talaga akong haharap sa sitwasyon. Nang mga panahong yon ay hindi ko maiwasang mag-isip kung ano ba talagang nagawa ko para ganito ang trato ni Rosie sa akin.
Napaisip din ako na siguro kung hindi ko na lamang hinangad na maging close kaming muli ay hindi ko na sana mararamdaman ang ganitong klase ng sakit sa ngayon. Papa Dudut. Leia! Buksan mo to! Leia! Sandali lang po! Boss! Nasaan yung pera ko, ha? Boss, maniwala kayo. Ginawa ko ng lahat. Pinuntahan ko pa nga yung boarding house ni Rosie eh. Pero sabi nung landlord doon, basta-basta na lang daw siya umalis. Hindi ko na problema yon. Ikaw ang naghikayat sa akin na mag-invest dun sa peking negosyo ni Rosie. At nangako ka rin na gagawan mo ng paraan to. Kaya ibigay mo na sa akin yung pera ko. Pero wala po talaga akong maibibigay sa inyo. Kasi hindi naman ako yung kumuha ng pera nyo. Sige, ganito na lang. Ha? Ibalik mo na lang sa akin yung pera ko kahit wala nang interes. Kung magagawa mo yon, patatawarin na kita sa lahat ng perwisyo na dinulot nyo sa akin. Pasensya na po kayo. Pero naghahanap buhay din po ako ng marangal. Hindi ko naman po lubos sa kalain na magagawa sa inyo ni Rosie yung ginawa niya. Ah, alam ko na. Siguro kasabwat ka ni Rosie, no? Mga manggagancho kayo. Ano? Hindi ko po magagawa yung binibintang nyo. Pues ibalik nyo na lang sa akin yung pera ko kasi kailangan na kailangan ko ang perang yun. Pampaopera ng anak ko yun eh. Ho? May sakit ang anak ko, Leia. At ang dahilan kung bakit nagbigay ako ng pera doon sa kaibigan mo, dahil nangako kayo na dadagdagan nyo ng interes yung ininvest ko. Bala kong gamitin yung pera na yon para sa operasyon ng anak ko. Mga wala kayong puso. Ibalik nyo sa akin yung pera ko! Boss, sandali lang po. Ito po, 3,000. Pagpasensyahan nyo na po muna yan ah. Pero pinapangako ko po sa inyo na hahanapin ko si Rosie. At ipinapangako ko rin po sa inyo na wala akong kinalaman dito. 3,000? Ano to, nagpapatawa ka ba? Ha? Wala pa tong kalahati dun sa perang binigay ko sa manggagancho mong kaibigan. Bigyan niyo pa po ako ng konting palugit. Maawa po kayo. Sinisigurado ko po sa inyo na ibabalik ko yung pera nyo at pareho nating pananagutin si Rosie sa ginawa niya. Hindi na, Leia. Pinagkatiwalaan na kita noon. Hindi na ako magkakamali na pagkatiwalaan ka ulit. Alam mo, ayoko sanang gawin to eh. Pero ubos na yung pasensya ko sa inyo. Ano pong ibig niyong sabihin? Ire-report ko kayo sa mga otoridad para hindi na kayo makapanloko ulit. Boss, nagmamakaawa ako. Pakiusap naman po, huwag niyo po akong idamay dito. Inosente po ako, wala po akong kasalanan. Kasalanan mo na nagpadala ka dyan sa kaibigan mong manloloko. Sobrang nangihinayang ako sa'yo, Leia. Alam mo kung bakit? Kasi akala ko madiskarte at matalino ka. Yun pala, madiskarte ka lang. Hindi ka matalino kasi nagpagamit ka dyan sa kaibigan mo na manggagancho. Boss, maniwala po kayo sa akin. Pareho lang po tayong biktima rito. Makikipagtulungan po ako sa inyo na hanapin si Rosie. Pero nakikiusap po ako. Sana wag niyo na po akong idamay sa gulong to. Pero damay ka na eh, sa ayaw at sa gusto mo, Leia. Hindi biro yung stress na dinulot nyo sa aking magkaibigan. Boss, nagmamakaawa ho ako. Pag-usapan naman natin to ng maayos ho. Kung kailangan ko ng mangutang para lang maitawid ko ng maayos yung operasyon ng anak ko, gagawin ko. Leia, ito ang tatandaan mo ha. Hindi ko palalagpasin tong atraso nyo sa akin. Ito uling tanong ko na. Ibabalik mo ba sa akin ng buo yung pera ko ngayon mismo? Ha? Pasensya ka na, boss. Pero hindi ko po magagawa yun. Di alam mo na. Abangan mo na lang ang susunod na mangyayari. Nang mga panahong yon, awang-awa talaga ako sa sarili ko at parang gusto ko na lamang sumabog sa inis at galit. Sobrang pagsisisi ko na pinagkatiwalaan ko yung taong minsan ko nang itinuring na best friend o parang kapatid. Pero sa huli ay si Rosie pala ang naging literal na evil eye ng buhay ko. At mas lalo akong nasaktan noong nakita ko sa social media na marami palang na-scam si Rosie. Pinapalabas niya na tutubo yung pera ng mga biktima. Pero pag nakuha na niya,
Ginagamit niya ang delaying tactics at bigla na lamang nawawala. Kahit na winalanghiya na ako ni Rosie ng paulit-ulit ay sinusubukan ko pa rin mag-move on at hinarap yung reklamo ng dati kong boss sa barangay. Hanggang isang araw habang namamalengke ako sa hindi inaasang pagkakataon ay nakita ko si Rosie at doon na halos magdilim ang paningin ko. Rosie! Rosie, alam kong ikaw yan! Harapin mo ako! Leia! Paano mo nagawa sa akin to, ha? Pinagkatiwalaan kita. Itinuring kitang parang kapatid. Tapos wawalang yain mo lang ako ng ganito. Ibalik mo ang lahat ng pera ng mga taong biniktima mo. I'm sorry, miss. Pero hindi kita kilala at wala akong alam dyan sa mga pinagsasasabi mo. Mauna na ako. Oo, yan. Naaalala mo na ba ako, ha? Hayop ka? Ang sakit na na! Mabuti naman pala at naramdaman mo pa yon. Akala ko kasi hindi mo na mararamdaman yung sampal ko dahil sa kapal ng pagmumukha mo. Ano pa ba ang pinuputok ng butse mo, ha? Hindi ba maayos na naman ang buhay mo? Kaya utang na loob, hayaan mo na lang ako. Oo, maayos ang buhay ko pero ginulo mo. Alam mo ba na sising-sisi ako na pinagkatiwalaan pa kita? Mas hindi ko na kasalanan kung isa kang dakilang uto-uto. Pabida ka kasi masyado kaya yan tuloy na pala mo. Kung pabida ang tawag mo sa mga taong gusto kang tulungan, ipagdadasal ko gabi-gabi na sana wala nang taong magkamali na tulungan ka. Ayan! Yan mismo ang dahilan kung bakit nagawa kitang utuin. Ang yabang-yabang mo kasi. Porket nakapag-resign ka lang bilang cashier at nakapagpatayo ng sarili mong tindahan, akala mo kung sino ka na? Hoy! Sari-sari store lang ang meron ka at hindi convenience store! At least, hindi galing sa nakaw yung pinuhunan ko sa negosyo ko. Teka lang, ha? Hoy! Ano yung ginagawa mo? Tigilan mo nga yan! Ayan! Sobrang linaw ng picture mo dito sa cellphone ko, oh. Ipagkakalat ko sa lahat tong updated mo na picture para wala ka ng iba pang mabiktima. Napakawalang giya mo, Rosie. Alam mo ba na may sakit yung anak ng boss natin? At umaasa siya dun sa tubong pinangako mong ibibigay mo sa kanya. Sabihin mo nga sa akin, may konsensya ka pa ba, ha? Hindi ka rin ba naaawa sa mga taong niloko mo sa social media? Manahimik ka! Masyado ka nang nagmamagaling! Sandali nga lang. Bakit pa nga ba ako nagtataka? Eh kung yung taong ang tinuring kang kapatid, nagawa mong lokohin, yung ibang tao pa kaya? Wag mo akong matawag-tawag na kapatid kasi ni minsan, hindi kita itinuring na parang kapatid. Katrabaho lang ang tingin ko sa'yo simulat sa pulat, hindi na magbabago yan. Kaya pala. Anong pinagsasasabi mo dyan, ha? Kaya pala mag-isa ka lang sa buhay. Kasi lahat ng tao sa paligid mo, hindi matansya yung pag-uugali mo. Wala kang karapatan na husgahan ako, Leia. Hindi mo alam kung ano ang mga pinagdaanan ko sa buhay para humantong ako sa ganito. Hindi ako kasing swerte mo. Hindi mo ako maiintindihan kasi hindi ako pinarad sa buhay tulad mo. Sige! Sabihin na nating masaklap at masakit ang naging karanasan mo sa buhay. Pero kahit kailan, hindi yun magiging sapat na dahilan, lalong-lalo na dun sa mga taong niloko mo. Alam mo, yan yung pinakamasaklap eh. Palagi mo nalang pinamumukha sa akin na may naabot ako. Bakit? Ha, Rosie? Kasalanan ko ba kung ni minsan hindi ka nagpakatino? Alam mo, bahala ka na sa buhay mo. Makaalis na ka! Ito ang tatandaan mo, Rosie. Habang may tinatapakan kang tao, hindi ka aasenso sa buhay. At sinisigurado ko sa'yo na simula sa araw na to, wala ka nang maluloko! Wala na! Simula noon ay hindi na nag-cruise ang landas namin ni Rosie. Sa reklamong sinampa ng boss ko ay napatunayan ko na inosente ako. At nakipagtulungan na rin ako sa otoridad para mahanap si Rosie. Sa ngayon ay patuloy pa rin siyang hinahanap ng mga nabiktima niya. Sa lahat ng pinagdaanan ko ay na-realize ko na hindi natin dapat i-take for granted ang buhay na mapayapa at walang inaapakang tao. Yun ang buhay na pinakamasarap at pinaka-peaceful
Napakaraming aral ang natutunan ko sa karanasang ito. At isa doon ay kung paanong maging matatag sa kabila ng sakit at pagkakaloko ng isang taong minsan nating tinuring na pamilya. At ang maipapayo ko lamang sa lahat ay piliin nating palagi ang gumawa ng tama dahil yun lang ang makapagbibigay sa atin ng tunay na kapayapaan at katahimikan ng buhay. Maraming salamat po sa pagbibigay ng pagkakataon na maibahagi ko sa inyo ang naging karanasan ko sa buhay ko. Ang inyong forever, kapuso at kabarangay, Leia. Kwentuhan naman tayo dito sa comment section. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. May kasabihan na sa bawat pintong nagsasara ay merong bintanang nagbubukas. Ibig sabihin sa bawat pagkakataong nawawala ay merong bagong pagkakataon na dumadaloy. Ikaw kabarangay, naniniwala ka ba sa ikalawang pagkakataon? Dear Papa Dudut, nagkaroon na ba kayo ng dream boy? Ako kasi ay oo. At syempre kung mangangarap na lang din ako ay bakit hindi ko pa lubos-lubosin? Kung tatanungin ninyo ako kung ano ba ang tipo ko sa isang lalaki ay sasabihin ko na mabait, makadiyos, maalalahanin, sweet at may respeto sa akin. Karamihan naman sa mga babae ay ganon ang hanap lalo na kung pangmatagal ang relasyon ang gusto nila. At lahat ng yon ay nakita ko naman sa kababata at kaibigan kong si Juancho. Bago ko po ipagpatuloy ang pagbabahagi ng kwento ko ay hayaan niyo munang batiin ko kayo ng isang mapagpalang araw. Sana'y nasa mabuti kayong kalagayan at masayang nakikinig ng paborito kong programa sa radyo na Barangay Love Stories. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Melissa. 31 years old at taga Marikina pero nagtatrabaho ako sa isang advertisement company sa Cubao. Nabanggit ko na lahat ng mga katangiang hanap ko sa isang lalaki ay nakita ko sa kababata at kaibigan kong si Juancho. Totoo yon dahil naging kami noong nasa high school pa lamang. Iisa lang din ang eskwelahang pinapasukan namin ng kolehiyo, bagaman magkaiba kami ng kinuhang kurso. Sabay kaming nakapagtapos. At noong nagkaroon na ng kanya-kanyang trabaho ay nangarap namang kaming bumuo ng sarili naming pamilya. Pareho kaming nasa 25 years old nang magsama sa iisang bubong. Pero taong 2020 ay may nangyari sa aming pinakaiingatang relasyon, Papa Dudut. Melissa naman! Huwag mong gawin sa akin to! Ayoko maghiwalay tayo! Anong ayaw mo nagloko ka nga, di ba? Paskong Pasko pa naman! Tapos bungad mo sa akin yung ultrasound na babaeng nabuntis mo? Sorry! May magagawa pa ba yung sorry mo? Ilang buwan mo na pala ako nilaloko! Kaya nga sorry! As if may magagawa pa yung sorry mo? Hindi lang talaga kaya ng konsensya ko na magpatuloy pa sa panluloko namin, kaya umamin na ako sa'yo. So ano gusto mo mangyari? Matuwa ako kasi umamin ka na may ebidensya pa ng bata na nabuo nyo ng malanding babaeng yon. Ayos ka rin talaga eh. Melissa, kahit anak ko yung batang ipinagbubuntis niya, wala naman akong planong makisama sa kanya eh. Magsusustento ako pero… Pero ako pa rin ang pipiliin mo, ganon? Oo! Paano ka nakakasiguro na papayag pa ako sa gusto mo mangyari? Melissa, please. Nagsisisi na ako sa nagawa ko. Inaamin ko naging gago ako. Okay, nagpadalos-dalos ako kaya ako natukso.
Yun ang totoo. Tsaka maniwala ka o sa hindi, mahal na mahal kita, Melissa. Sinungaling ka! Kung talaga mahal mo ako, sa una pa lang hindi mo ako maiisip saktan. Kapal naman ang mukha mong pilugin ang ulo ko. Hindi ako tanga ah! Matagal na tayo, marami na tayong nalagpasan. Sa loob ng mahabang panahon ng pagsasama natin, ngayon lang ako nagloko. Tao lang ako, nagkakamali rin. Hayaan mo na lang ba na matapos ng ganito yung relasyon natin? Kapal din talaga ng pagmumukha mo ibalik sa akin ng sisi kung bakit gusto ko nang tapusin tong pesting relasyon natin, no? Ang akin lang, intindihin mo naman sana. Anong iintindihin ko? Naiintindihan ko lahat. Sa bibig mo na nanggaling, nagluko ka. Sinira mo yung tiwala ko sa'yo, Wancho. Wala akong pakialam kung ngayon mo lang ginawa dahil ang punto rito, sana hindi mo ginawa. Alam mo, hindi ko alam kung saan mo pinupulit yung mga katwiran mo. Bulok na nga, masyado pang baluktot. Bahala ka na nga dyan! Paalis na ako! Please naman, Melissa, please. Sandali lang. Melissa! Huwag mo akong hawakan! Nanditiri ako sa'yo! Pasensya ka na, hindi ko naman sinasadya eh. Sorry. Wala na sabing magagawa yung sorry mo eh. Tiwala ko na yung sinira mo nung magloko ka. Hindi mo na yung maibabalik pa kasi sirang-sira ka na sa akin! Pero alam ko na mahal mo pa rin ako. Ramdam ko yun. Oo! Mahal pa nga kita pero ang sakit-sakit na! Akala mo yata ganun lang kadaling iproseso lahat ng mga pinagtapat mo sa akin? Kung sa'yo madali, sa akin sobrang hirap! Ang sakit-sakit, Wanjo! Yung mga tao sa labas masayang nagdiriwang ng Pasko tapos ako ganito! Nasasaktan kasi niloko mo! Nasasaktan din naman ako eh. Hindi lang ikaw. Saan banda ka nasasaktan? Sige nga! Sa pakikipaghiwalay mo. Wala pa yan sa kalingkingan ng sakit na nararamdaman ko. Kaya wag na wag mong ikukumpara yung pesim pakiramdam mo. Ni hindi ka nga nakukonsensya nung nagloko ka. Ni hindi mo ko naisip nung nagpapakasarap ka sa piling ng babae mo. Tapos sasabihin mo sa akin na nasasaktan ka dahil gusto ko na makipaghiwalay sa'yo. Lakas talaga ng amats mo eh. Hoy, Wancho! Alam mo na nung una pa lang ayoko na sa mga manloloko. Pero ginawa mo pa rin. Kaya ano pang aasahan mo sa akin? Manatili sa relasyong to at magpakamartir? Hindi ko gagawin yon. Sino ka ba? Please naman, Melissa. Huwag mong tapusin ang ganito yung relasyon natin. Huwag mo akong iwan. Please lang din. Huwag mo na akong pigilan. Hindi ko alam ang gagawin ko kapag nawala ka sa akin. Please, Melissa, please. Kaya mo kang gumawa ng kalokohan mag-isa eh. Alam ko makakaya mo rin ang mawala ako sa buhay mo. Sana, bago ka gumawa ng kasalanan, naisip mo muna yung pwedeng mangyari sa oras na malaman ko. Ngayon, kung totoong nagsisisi ka, panagutan mo yung anak mo. Magpakatatay ka sa kanya kagaya ng sinabi mo. Pero ayoko na makisawsaw pa sa buhay nyo. Simula sa araw na to, tapos na tayo. Hiwalay na tayo! Papa Dudut, tulad ng sinabi ko ay dream boy ko si Juancho. Pero dahil sa ginawa niyang panloko sa akin ay nawala na rin kaagad ang tiwala ko sa kanya. Nakakalungkot lang dahil alam naman niya na simulat sa pool ay hindi ko kayang konsintihin ang cheating. Malala pa dahil nag-anak siya sa babaeng kasama niyang niloko ako. Kaya naman ako na mismo ang kusang umalis sa buhay niya noong mga panahong yon. Naghiwalay kami ni Juancho kahit na mahal ko pa siya. Mabilis na lumipas ang ilang buwan, nitong 2024 lang ay nakatagpo ako ng bagong pag-ibig sa katauhan ni Allen. Magkatrabaho kami at siya ang pinakatahimik sa amin, Papa Dudut. Nagustuhan ko siya kahit na hindi siya sweet na tao. Sa kabila noon ay maalalahanin naman siya, nakikinig ng mabuti kapag nagkukwento ako. Bagay na na-appreciate ko sa kanya noong kailangan ng kaibigang makakausap. Hindi nga nagtagal ay nagka-developan kami. Nagkagustuhan hanggang sa nagkalakas siya ng loob na sabihin gusto niya akong ligawan. Tapos ay sinagot ko na nga siya pagkaraan ng isang buwan, Papa Dudut.
Wow! Ang ganda naman sa cafe na to. Ang cozy at ang ganda ng ambience. Plus points din na masarap ang kape nila at pastries. Saan mo to nahanap? Nakita ko lang sa Facebook. Naghahanap kasi ako ng place na pagdadalhan sa'yo para sa sunod nating date. Baka nabobore ka na sa apartment ko kasi dun lang tayo lagi nagdi-date kaya naisip kong lumabas naman tayo. Napaka-thoughtful mo naman. Pero iko-correct ko lang. Hindi ako nabobore sa apartment mo. But thank you kasi dinala mo ako rito. Ngayon lang ako nakapunta rito in fairness. Ako rin. Hindi kasi ako mahilig lumabas at tumambay sa mga cafe. Alam ko naman na bahay-trabaho ka lang eh. Ganon na nga. Pero curious lang. Ano yun? Hindi ka ba nabobore? Sa apartment ko? Oo, tsaka sa hindi mo paglabas. Hindi. Baliktad kasi ako. Mas madali ako mabore sa labas kaya mas gusto ko nasa apartment. Wow! May mga tao pala talagang katulad mo. Oo naman, nag-i-exist kami. Huhulaan ko. Nung hindi pa tayo, iniisip mo na weird ako, no? Actually, oo. Pero don't get me wrong ha. Okay lang naman. Sanay na ako na pag-iisipan o nasasabihang weird. Pero wala namang mali sa pagiging weird. Hindi ka naman gumagawa ng masama. Wala kang inaapakang tao. Hindi lang talaga pare-pareho level ng social battery ng isang tao. Siguro nga nung una, nagtataka lang ako kung bakit pag niyayaya ka naming lumabas uwing-uwi ka lagi. Parang wala pa nga akong matandaan na may gimmick o inuman sa department natin na sinamahan mo. Oo, di talaga ako mahilig gumimik at uminom ng alak. May masama rin kasi akong karanasan sa pag-inom. Talaga? Pwede ko bang malaman kung ano yon? Pwede naman. College ako noon, nasa 3rd year yata. Niyaya ko ng pinsan ko na uminom kasama mga barkada niya. Birthday celebration daw kasi nung isa nilang kaibigan. Sabi magsama pa raw ng iba para marami at masaya. Ayaw ko talaga pero nahiya naman akong tumanggi dahil close rin kami nung pinsan kong yun. Magkaedad lang kami at para nang magkapatid. Kaya ayun, napasubo ako. Sumama ako sa inuman at nalasing. Tapos nabugbog dahil nagkapikunan sila. Damay ako. Wala akong nagawa. Di ako nakalaban dahil hilong-hilo na ako nun. Pagising ko nasa ospital na ako. Habang iyak ng iyak ang mama ko. Akala niya kasi mamamatay na ako nung araw na yon. Huy, grabe naman yung nangyari sa'yo. Kaya simula nun, ayoko na uminom ng alak. Mabilis akong malasing eh. Mahina sistema ko dyan. Kaya pala. Tama lang na iwasan mo lalo may hindi pala magandang nangyari sa'yo noon. Pero ano palang nangyari sa pinsan mo at mga kaibigan niyang gumulpi sa'yo? Pinabarangay ng mama ko yung mga bumugbog sa akin. Tapos yung pinsan ko na nagsama sa akin malaki ang pagsisisi. Sa huli nagkabati rin naman kami. Dahil di ko naman ugali magtanim ng galit sa isang tao. Sabi ko napatawad ko na siya. Bait mo naman. Masaya ako na kahit paano okay na kayo. Oo pero di na ako ulit sumama sa mga yaya niya kahit hindi inuman. Ewan, nawalan na ako ng tiwala sa kanya. Kung ako ang nasa posisyon mo, mawawalan din ako ng tiwala sa pinsan mong yun. Isang beses pa nga lang ako niloko ni Juancho, umayaw na ako. Paano pa kaya kung naipahamak ako, di ba? Kaya nga, pero may parte sa akin na nagsisisi kasi tiniis ko siya ng matagal na panahon. Ha? Anong ibig mong sabihin? Namatay na kasi siya nung pandemic. Tinamaan ng COVID-19. Hindi ko pa alam na may sakit siya nun at binalita na lang sa akin ng tita ko yung nangyari sa kanya. Bago raw siya mawala, paulit-ulit niyang sinasabi na ihingi raw siya ng tawad sa akin. Huli ko na rin nakita yung chat niya na humihingi ng sorry dahil sa nangyari nung mga bata pa kami. Grabe naman yun, naiiyak ako. Huwag kang umiyak, nakaraan na yon. Sa ngayon, unti-unti ko nang natatanggap na wala na siya. At napatawad ko na rin naman ang sarili ko. Mabuti naman kung ganun. Pero wag na natin yung pag-usapan. Date natin to eh. Sabagay. Ay, babe, malapit na pala birthday ko. Nakapag-isip ka na ba kung pupunta ka sa bahay para samahan ako mag-celebrate? Tungkol sa bagay na yan, may iba kasi akong plano kaya di ako makakapunta sa inyo. Ganun ba? Sayang. Gusto ka pa namang makasama ni na mama at papa. Alam mo namang hanggang ngayon nahihiya pa rin ako sa kanila, di ba? Tsaka di ko alam kung paano pakikisamahan mga kapatid mong lalaki. Nakwento mo na mahilig sila sa mobile games pero ayoko nun eh. Pasensya na talaga, babe.
kabaliktaran ng pagiging sweet ni Juancho ang ugali ni Allen. Hindi kasi siya masyadong showy lalo na kapag nasa public kami. Madalas tahimik lamang siya at nakikinig lamang kapag nagkukwento ako. Pero nagkukwento rin naman siya tulad na lang noong date naming yon. Hindi ko naman sila kinukumpara dahil minahal ko naman si Allen sa kabila ng mga ugali niyang yon. Marespeto naman siya sa akin, mabait siya at maalalahanin. Mahiyain lang talaga siya at feeling ko ay nahihirapan siyang i-express ang nararamdaman niya sa pamamagitan ng salita. Bukod doon ay wala pa siyang masyadong karanasan sa pagkakaroon ng karelasyon. Ako ang una niya, kaya naninibago pa rin siya. At bagaman hindi siya ang una ko, naninibago rin ako sa relasyon namin, Papa Dudut. Masasabi ko na kapwa andun pa kami sa stage ng pag-a-adjust kung paano namin sasalubungin ang isa't isa para magtagpo kami sa aming relasyon. Alam ko na medyo matrabaho yon, pero sa nakikita ko naman ay pareho kaming willing na mag-compromise at yon ang pinakamahalaga, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, natuloy ang birthday ko na may dalawang selebrasyon. Una ay sa bahay namin kasama ang pamilya at malalapit kong kaibigan. Pangalawa ay yung kami lang ni Allen. Bale, sinurpresa niya ako sa apartment niya, may pa-wall decoration pa siya at lobo. At may mini cake na rin. Naganda rin siya ng mga paborito kong pagkain, palibasa ay magaling magluto ang boyfriend ko. Bagay na gustong gusto ko sa kanya. Kaya naman sobrang saya ko ng mga panahong yon, Papa Dudut. Sa kabila ng lahat ay hindi pa rin gaanong kapalagay ang loob ng pamilya ko sa boyfriend ko. Nasanay kasi sila na palagi kong kasama si Juancho sa mga family gathering namin. Bukod doon ay sobrang close nila ng mga kapatid kong lalaki. Magkasama silang naglalaro ng mobile games, malapit din ang ex ko, kina mama at papa. Kaya nung naghiwalay kami laking lungkot talaga nila. Lalo na ang mama na parang tunay na anak na ang turing sa ex-boyfriend ko, Papa Dudut. Wow, ang dami niyo namang pinamili, Ma. Marami ba yan? Kakaunti nga lang yan eh. Sa mahal ba naman ng mga bilihin ngayon? Yan na lang ang mabibili mo sa 5,000. Para sa akin marami pa rin yan. Hindi ka pa kasi nanay. Ano namang pong kinalaman nun? Kapag nanay ka na, ikaw na yung magbabudget sa bahay. Doon mo palang malalaman yung sinasabi ko sa'yo na sa mahal na mga bilihin ngayon, kaunti na lang ang mararating ng pera mo. Si Mama talaga. Palagi niyo sa akin hindi nagbabudget. Siyempre, ramdam ko naman po yung sinasabi niyo na pagtaas ng mga bilihin dahil gumagastos din ako. Basta, mas maiintindihan mo ako kapag naging katulad na kita. Matanong ko lang ha, huwag ka magagalit nak ha. Ano po yun? Yung bang boyfriend mong si Allen, may plano kang pakasalan? Po? Sino bang mas matanda sa atin? Ako ba o ikaw? Kayo po. Ako raw mas biging ka pa sa akin. Manaman eh. Totoo naman ang sinasabi ko ah. Bakit, hindi ba? Hindi po. Kakapacheck up ko lang ng tenga sa ear doctor nung nakaraang araw. Kaya tiwala ako na matalas ang pandinig ko. Tsaka nagulat lang naman ako sa sinabi niyo kaya nagtanong ako. Anong nakakagulat doon? Nasa tamang edad na rin naman kayo para magpakasal. Oo nga po. Pero wala pa yun sa plano namin. Ay naku, huhulaan ko. Dahil bago pa lang kayo ni Allen. Kasama na po yun. Pero wala pa talaga sa usapan namin yung kasal. Sige. Concern lang naman ako eh. Kasi kung walang plano yung boyfriend mo na pakasalan ka, baka nagsasayang ka lang ng panahon para sa kanya. Manaman, sobra kayo sa boyfriend ko. Hindi ako sobra. Ayoko lang kasi na magsisi ka sa huli. Ano naman po yung pagsisisihan ko? Sige nga. Na sana nagpakasal ka na at nagpabuntis habang bata pa yung matres mo. Baka nakakalimutan mo, 31 ka na. Sa susunod na taon, lagpas ka na sa kalendaryo, Melissa. Kukunat yan. Sobra naman po kayo sa kukunat. Totoo naman yun eh.
Yung anak nga ng kumari ko, 35 na nagpakasal. O ayun, hanggang ngayon nananalangin pa rin na sana magbuntis na siya. Hindi naman po kasi basta-basta ang pagpapakasal. Tsaka malay natin kung meron pala siyang mabigat na dahilan kung bakit noon lang siya nagpakasal. Ang mabuti nating gawin, manahimik na lang kung wala tayong magandang sasabihin. Grabe ka naman sa mama mo. Nagsasabi lang naman ako ng totoo. Hindi nyo na po kailangang sabihin kahit totoo kung makakapanakit kayo ng ibang tao. Alam ko hindi rin naman nila ginusto yung sitwasyon nila. Mabuti pa ipagdasal na lang natin na magkaroon na sila ng anak. Pati ba naman yan ako pa kailangan magdasal? Pwede bang ikaw na lang? Marami na akong pinagdarasal eh. Ibang klase talaga kayo, ma. Nasabi ko lang naman yun kasi gusto ka namin na magkaanak ng papa mo. Siyempre, hindi na kami bumabata. Wala ka ba talagang balak na ipakita sa amin yung magiging apo namin sa'yo? Meron na naman po kayong apo sa akin. Yung pusa ko. Ay nako, kahit kailan talaga napaka-pinoso po mong bata ka. Hindi na po ako bata. Kayo may sabi niyan kanina, 'di ba? Concern lang naman nga ako sa'yo. Bakit po ba bigla kayo naging concerned sa akin? Kasi kanina nakita ko si Wancho doon sa grocery eh. Si Wancho po? Oo, yung dati mong boyfriend. Okay. Ano pong nangyari? Wala naman. Nagkumustahan lang naman kami. Natuwa ako kasi hindi pa rin nagbabago yung pakikitungo niya sa akin. Siya pa rin yung mabait, palabate, at magalang na Wancho na kilala ko. Tapos mas natuwa ako dahil kasama niya yung anak niya. Talaga po? Oo, ang cute na bata. Yung kinakasama niya, kasama rin ba niya? Yun nga, kinuwentuhan ako na matagal na raw silang hiwalay. Yung babae raw yung nagloko eh. Sumama pa naman sa iba tapos iniwan sa kanya yung anak nila. Grabe, naawa nga ako kay Wancho kasi mukhang pagod na pagod sa pagiging tatay. Ayun, naisip ko, sayang kayo. Kung kayo sana nagkatuluyan, di may anak na rin kayong ang cute na cute. Ma-excuse lang tumatawag si Allen. Ha? May sinasabi pa nga ako, nagkukwentuhan pa tayo oh. Hello, babe? Hi babe, busy ka ba? Hindi naman, bakit? Labas tayo, sunduin kita. Talaga? Saan tayo pupunta? Secret, basta, surprise. Ikaw nawiwili ka na sa pag-surprise sa akin. Oo naman, tsaka sigurado ako magugustuhan mo yung pupuntahan natin. Nakita ko lang yun online, magaganda reviews. Excited ka na ba? Oo naman. Teka, magbibihis lang ako. Papa Dudut, naiintindihan ko naman si Mama kung nahihirapan pa rin siyang mag-move on sa paghihiwalay namin ni Juancho. Tulad nga ng sinabi ko ay close sila. Parang anak na ang turing sa kanya ng mga magulang ko. Pero alam naman nila na nasaktan talaga ako ng husto sa ginawa sa akin ng ex-boyfriend ko. At some point ay nagalit din sila ni Papa kay Juancho. Pero siguro ganoon lang din sila kadaling magpatawad at lumimot. Ako kasi hindi, Papa Dudut, lalo na ako yung ginawa ng mali. Kung tatanungin ninyo kung napatawad ko na ba si Juancho ay oo naman ang sagot ko. Nagalit ako sa kanya ng husto pero mas nanaig pa rin yung pagpapatawad sa puso ko. Kasabay noon ay pinalaya ko na rin siya sa buhay ko. Bago ko nakilala si Allen ay subsob ako sa pagtatrabaho, Papa Dudut. Pero noong naranasan ko ulit magmahal at nahanap yon sa katauhan ng current boyfriend ko, mas naging masaya ko. Kaya naman alam ko sa sarili ko na wala na akong natitirang pag-ibig kay Juancho. Masaya na lang ako na naging mabuti siyang tatay sa anak niya gaya ng kinuwento ni Mama. At wala na akong pakialam sa status nila ng kinakasama niya. Sa kabila ng lahat ay masyado talagang mapang-asar ang kapalaran. Isang linggo pagkatapos ng kwentuhan namin yon ni Mama ay gano'n na lamang ang gulat ko nang makita si Juancho sa bahay kasama ang anak niya, Papa Dudut. Ano pong ginagawa ni Juancho rito? Inimbitahan ko.
Chinat ko. Pumayag naman siya. Sabi ko isama niya yung anak niya. Dito na sila kumain ng hapunan. Bakit niyo po ginawa yun? O bakit naman hindi? Birthday ko naman ngayon. Alam ko po pero hindi niyo naman sinabi sa akin na papupuntahin niyo siya. Kung sinabi ko sa'yo, baka umalis ka. Alam ko ayaw mo siya makita kasi hanggang ngayon, hindi ka pa rin nakaka-move on sa nangyari sa inyo noon. Nakapag-move on na po ko pero hindi ibig sabihin nun okay na sa akin na makipagkaibigan sa kanya. Hindi naman ikaw ang pinunta rito ni Wancho. Ako naman, kaya huwag ka na masyado maraming sinasabi dyan. Excuse po tita. Oh, ikaw pala, Wancho. Bakit? Kanina ko pa po kayo hinahanap, nandito pala kayo. Kausap niyo si Melissa. O bakit? May kailangan ka ba sa akin? Meron po. Ibibigay ko po sana tong regalo ko sa inyo, nakalimutan ko ibigay kanina eh. Medyo nahiya po kasi akong iabot. Naku, nag-abala ka pa talaga ha? Siyempre tita, hindi ko po pwedeng palagpasin na bigyan kayo ng regalo ngayong birthday nyo. Pagpasensya nyo na po kung hindi maganda yung pagkakabalot ko. Alam nyo naman na wala talaga akong talent sa pagbalot ng regalo eh. Ay, naku wala yun. Sisirain ko naman eh. Sa bagay. Oh, paano? Doon ko na sa sala bubuksan ito ha? Ay, sige po. Samahan ko na po kayo, ma. Anong samahan? Hindi, maiwan ka dyan. Mag-usap kayo ni Wancho. Po? Sige na, doon na ako sa sala. Pansin ko parang ang weird ng nanay ko. Bakit naman weird? Parang hindi ka na nasanay kay tita. Hindi kaya ganun kadaling masanay kahit nasabihin mong nanay ko siya. Sa bagay. So, kumusta ka naman? Ayos lang. Good to know. Laki na ng anak mo ah. Tama nga si mama nung kinuwento niya, sobrang cute ng baby mo. At kamukhang kamukha mo pa. Siyempre, malakas dugo ko eh. Wow, yabang natin, mga 20. Ikaw, kumusta ka naman? Okay na okay ako. Busy sa trabaho as usual. May boyfriend ka na ba? Oo, meron na. Buti naman kung ganun. Ako kasi, balik sa pagiging single. Kaso may anak na kaya single dad. Okay. Hindi mo ba itatanong kung ano nangyari sa amin ng nanay ng anak ko? Nabanggit lang ni mama na hiwalay na kayo kasi nagloko yung babae. Totoo yun. Nagloko nga siya. Wala pang isang buwan yung baby namin nung malaman ko na matagal na pala niya ako niloloko. Kaya pala tinangka niya rin noon na makunan siya kasi ayaw pala niya ipagpatuloy yung pagbubuntis niya. Buti na lang naging safe pa rin yung anak namin at naipanganak ng maayos. Grabe naman yung sinadyang makunan. Napakawalang kwenta naman niyang ina kung ganun. Ay, may mga ganong tao talaga. Hayaan na natin siya. Takot na takot ako noon para sa anak namin nung malaman ko na sinadya niyang tangkain na makunan siya. Galit na galit ako noon sa nanay ng anak ko. Ang katwiran niya kaya ayaw niyang ipagpatuloy yung pagbubuntis niya. Nagbago na raw yung isip niya. Dahil gusto niya raw sumama dun sa lalaking nakilala niya na taga-ibang bansa. Kaya nung ipanganak niya ang anak namin, nako, ura-uradang umalis. Ang hirap naman nun. Oo, ang hirap sobra. First time dad, walang kaalam-alam kung paano mag-alaga ng bata. Buti na lang, tinulungan ako ng ate ko. Inaral ko rin naman kung paano mag-alaga kaya kahit paano nagamay ko. Pero sobrang hirap na pagsabayin yung trabaho tsaka pagiging tatay. Wala akong masabi. Nalulungkot ako kasi naranasan mo yan. Pero hanga ako sa'yo dahil kinaya mo at kinakaya pa rin hanggang ngayon. Tama ka. Wala akong hindi kakayanin para sa anak ko. Mabuti naman kung ganun. Kayo, nung boyfriend mo, may plano na ba kayo magpakasal? Alam mo, ikaw na yung pangalawang tao na nagtanong sa akin yan. Una sa listahan si mama. Ganun ba? Pasensya ka na kung naitanong ko. Sana hindi mo maisip na nakikialam ako. Hindi naman. At para sagutin yung tanong mo, wala pa. Tsaka ini-enjoy muna namin yung estado ng relasyon namin. Hindi kami nagmamadali. Papadudot kahit na nagulat ako sa hindi namin inaasahang pagkikita ni Wancho ay masaya naman ako dahil napaka-responsable niyang ama sa kanyang anak. At kahit na hindi naging maayos, ang pagsasama nila ng nanay ng bata ay ginawa niya pa rin ang lahat upang maitaguyod ang anak niya. Sa isipan ko ay hindi ko mapigilang humanga kay Wancho. Sa tagal na panahon kasi naming nagsama ay noon ko lang siya nakitang naging dedikado sa isang bagay.
At yun nga ay ang pagiging tatay niya. Nagpatuloy ang birthday celebration ni Mama at masasabi kong nawala na rin ang pagkailang sa pagitan namin ni Juancho. Para bang bumalik sa dati ang lahat, Papa Dudut. Naobserbahan ko na kahit matagal din siyang hindi pumunta sa bahay simula nang naghiwalay kami, ay hindi pa rin nawala ang pagiging malapit niya sa mga kapatid ko. At mas lalo na nga kina Mama at Papa. Pakiramdam ko ay mas naging close pa sila noong gabing yon, pero ang pinaka hindi ko talaga makakalimutan ay ang walang tigil na pangaasar at pambubugaw sa akin ni Mama para sa ex kong si Juancho, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Pero syempre, Papa Dudut, alam ko pa rin ang limitasyon ko. Hindi na kami ni Juancho at may boyfriend na ako, at kahit na may pinagsamahan kami ay hindi naman magandang makihalubilo ako sa kanya na parang tulad pa rin ng dati. Kaya kahit panay tukso at pasaring ni Mama sa amin ay hindi ko na po sinasakyan. Doon ako nagpaalam sa kanila na matutulog na, pero ang totoo ay makikipagtawagan ako kay Allen sa cellphone. Kinuwento ko kay Allen na pinapunta ni Mama si Juancho sa bahay namin, pero nilinaw ko sa kanya na wala na akong nararamdaman sa ex ko dahil siya ang mahal ko. Kahit na hindi ko nakita ang reaksyon ng mukha ni Allen, alam kong nagulat siya base sa tono ng boses niya. At nasaktan ako dahil ayokong isipin niya na posible pa kaming magkabalikan ni Juancho. Sa huli naniwala at nagtiwala sa akin ang boyfriend ko. At nagpatuloy ang pag-uusap namin sa cellphone hanggang sa makatulog ako. Kinabukasan, inis na inis sa akin si Mama dahil hindi ko raw binubuksan ang pinto ng kwarto ko. Nang tinanong ko kung bakit ay syempre raw magpapaalam sa akin si Juancho at ang anak nito dahil uuwi na sila. Humingi na lamang ako ng pasensya kay Mama at sinabi kong nakatulog na ako sa sobrang pagod. Lumipas pa nga ang mga araw, excited ako dahil malapit nang sumapit ang birthday ng boyfriend ko. Gusto ko siyang sorpresahin katulad ng ginawa niya sa akin noong birthday ko, at gusto kong iparamdam kay Allen na mahal ko siya, na mahalaga siya sa akin. Pero nahihirapan akong mag-isip kung paano ko yon gagawin. Noon kasing kami pa ni Juancho palagi kaming nagse-celebrate kasama ang pamilya ko. Isang araw ay nakatanggap ako ng tawag mula sa isang unknown number at laking gulat ko nang sagutin ko yon, Papa Dudut. Melissa, please. Teka lang, huwag mo muna ibaba. Mag-usap muna tayo. Nag-uusap na tayo, tsaka teka nga lang. Lasing ka ba? Hindi ako lasing. Nakainom lang, konti. Ginawa ko yun para magkalakas ako ng loob na tawagan ka tsaka kausapin ka. Teka, kanino mo muna hiningi ang number ko? Kanino pa ba? Di sa mama mo. Alam mo namang sanggang dikit kami nun eh. Si Mama talaga? Huwag ka nang magalit sa mama mo. Ginawa lang niya yun kasi para magkaroon tayo ng koneksyon ulit. Halata nga. Nung nandito ka, paniasar sa atin eh. Kaya ka ba umalis nun? Tapos nagkulong ka sa kwarto kasi naiinis ka sa pang-aasar niya sa atin? Medyo. Naiilang kasi ako. Tsaka bakit kailangan niya pang gawin yon? Alam naman niyang may boyfriend na ako. Baka kasi mas gusto pa rin ako ng mama mo kaysa dun sa boyfriend mo. Anong sinabi mo? Teka, huwag kang magagalit. Ha? Nakwento lang sa akin ni tita na magkaiba daw kami. Kumbaga, mas gusto nila ako para sa'yo. Hindi raw kasi mahilig pumunta dyan sa bahay niyo yung bagong boyfriend mo eh. Kaya hindi malapit mga magulang mo sa kanya. Pati na rin yung mga kapatid mo, hindi niya close. Hindi ka tulad ko. Sabi rin ng mama mo, na miss niya na ako. Parang anak na raw kasi yung turing niya sa akin. Sandali, teka ha. Anong teka? Hindi lang ako makapaniwala na sinabi lahat yan ni Mama. Maniwala ka sa hindi. Sinabi niya sa akin yun. Kahit tanungin mo pa siya. Hindi na.
Ramdam ko rin naman na ayaw nila sa boyfriend ko, pero hindi sapat na dahilan yon para ipagpilitan nila tayo magkabalikan. Bakit? Hindi mo na ba ako mahal? Hindi na, Wancho. Tsaka matagal na tayong tapos. Melissa, nung naghiwalay tayo, sabi mo mahal mo pa ako. Tapos ngayon hindi na? Parang unfair naman yata, no? Paano naging unfair yun? Sige nga. Ang bilis naman mawala ng feelings mo sa akin. Ang tagal din natin ha. Nag-live-in pa nga tayo eh. Diba? Napapaisip tuloy ako kung minahal mo ba talaga ako o hindi. Minahal kita para sa kaalaman mo. Pero niloko mo ako. Naghanap ka ng ibang babae bukod sa akin tapos binuntis mo. At kahit masakit kasi mahal pa kita noong mga panahong yon, pinalaya na kita. Kaya wala kang karapatan na isumbat sa akin yung pagmamahal ko sa'yo. Hindi ko naman sinusumbat. Nalulungkot lang ako. Bakit? Dahil may boyfriend na ako at masaya ako sa kanya? Tapos ikaw, niloko at iniwan ng babaeng kasama mong gumawa ng kalokohan sa akin, no? Tama ba? Ay, Melissa naman. Huwag mo naman ipamukha sa akin na kinarma na ako sa kasalanan ko sa'yo noon. At bakit hindi ko ipamumukha sa'yo ang kapal ng apag mong sabihin na mas gusto ka pa rin ng pamilya ko kaysa sa boyfriend ko? Kinumpara mo pa sarili mo sa kanya kaya lalo ko nabwisit sa'yo. Uy, kumalma ka lang. Pwede? Huwag mo ako sigawan. Ang sakit sa tenga eh. Hindi kita sinisigawan. Masyado kang ano dyan. Tsaka hindi ka ba nakakahalata na umiiwas ako sa'yo? Hindi dahil hindi pa ako nakaka-move on sa atin. Ayoko lang magkaroon pa ng koneksyon sa'yo. Si mama lang naman yun ang aasar sa atin pero hindi naman ako nagpadala. Umiwas ako. Sana ganun din ginawa mo. Ano ko gagawin yun eh? Mahal pa rin kita. Ano? Oh, huwag mo sabihin na bingi ka na. Ang sabi ko, mahal pa rin kita. Hindi naman ako tumigil na mahalin Kate. Hindi raw tumigil na mahalin pero nagawa mo nga ako lokohin. Ang alam ko, pag mahal mo ang isang tao, hindi mo siya sasaktan. Hanggang ngayon ba hindi mo pa rin ako napapatawad? Napatawad na kita. Pero sa mga sinasabi mo ngayon, parang gumagawa ka na naman ng bagong kasalanan sa akin. Makiramdam ka nga. Ayoko na sa'yo. Masaya na ako sa relasyon namin ng boyfriend ko. Mabuti pa wag na tayo mag-usap. Teka, Melissa, sandali lang. Sandali, huwag mo na ibaba. Bigyan mo naman ng respeto yung sarili mo. Huwag ka nang magmakaawa kasi wala ka nang mapapala. Huwag mo na akong guluhin. Ang gawin mo, mag-focus ka dun sa anak mo. Papa Dudut, hindi ko lubos sa kalain na tatawagan ako ni Juancho ng nakainom. Hindi ko rin ine-expect ang mga bagay na sinabi niya sa akin. Sa totoo lang ay hindi na pagmamahal ang nararamdaman ko sa kanya ng mga panahong yon kundi awa na. Awa sa pagiging miserable niya na karma dahil sa ginawa niya sa akin. Alam ko namang sincero siya sa pagtatapat niya sa akin ng feelings pero hindi na talaga papadudot. Ayoko na dahil tapos na kami. Bukod doon ay may ibang lalaki na akong mahal na walang iba kundi si Allen. Alam ko na nasaktan ko si Juancho dahil sa mga sinabi ko. Pero naniniwala akong kailangan niyang marinig ang mga bagay na yon upang matauhan siya. Okay lang naman sa akin kung close pa rin siya sa pamilya ko. Ako lang naman ang ginawa niya ng masama, hindi ang mga kapatid ko at hindi rin ang mga magulang ko. Pero hanggang doon na lang ang lahat dahil natuto na ako. Sinaktan niya ako kaya ayoko na at kahit na masakit ang mga sinabi ko sa kanya. Alam kong nauunawaan ako ni Juancho. Simula noon ay hindi na siya tumawag sa akin. Hindi na rin siya bumisita sa bahay namin, bagay na pinagtaka ni Mama Papa Dudut. Pansin ko hindi na dumadalaw dito si Juancho Bakit kaya? Hindi ko po alam Bakit hindi mo alam? Hindi na ba kayo nag-uusap? Hindi naman po talaga kami nag-uusap. Kayo lang naman yung may gusto na mag-usap kami. Baka lang naman kasi maisip niyong magbalikan. Hindi ko po yun naisip, lalo na may boyfriend ako. Sana naman irespeto niyo yun. Bakit mo ako sinisigawan? Hindi po ako sumisigaw. Naiinis lang ako kasi parang ang manhid niyo.
Alam ko naman na hindi kayo close kay Allen pero siya na po yung mahal ko at hindi na si Juancho. Hindi naman po yata tama na ipagpilitan nyo yung bagay na ayaw ko porque gusto nyo. Ay, pasensya ka na, Melissa, ha? Sa totoo lang, sinabi rin naman sa akin yan ng papa mo. Nakwento ko sa kanya na gustong-gusto ko talaga kayo ni Juancho na magkatuluyan. Kahit na may anak siya sa ibang babae, handa naman akong tanggapin yun. Basta magiging kayo sa huli. Pero pinaintindi sa akin ng papa mo na mali yun. Unfair sa'yo, tsaka napakamakasarili ko. Buti pa po si Papa naisip yun. Kaya nga humihingi na ako ng pasensya. Hindi mo rin naman ako masisisi. Close kasi talaga ako kay Juancho kaysa kay Allen. Alam ko naman po yun pero sana mabigyan nyo ng pagkakataon si Allen na patunayan yung sarili niya sa inyo. Kung alam nyo lang kung gaano siya kabait na boyfriend sa akin, mas maiintindihan nyo kung bakit siya ang minahal ko at hindi na si Juancho. Alam ko naman yon. Siyempre, nanay mo ako eh. Tsaka pansin ko lagi kang nakangiti at tsaka excited pagkausap mo si Allen sa cellphone. Parang bumalik ka sa pagkabata. Tsaka sabi mo nga, siya yung nandyan nung kailangan mo ng kaibigang masasandalan. Siguro, nanibago lang talaga kami ng papa mo at ng mga kapatid mo. Pero sila natanggap na nila. Ako lang yung hindi pa rin nakakausad sa inyo ni Juancho mula nung nagkahiwalay kayo. Ang totoo, sinabi sa akin ni Juancho na mahal niya pa ako. Talaga? O anong sagot mo? Ang sinabi ko, wala na ako nararamdaman sa kanya. Na matagal na kaming tapos at dapat mag-focus na lang siya sa anak niya. O tama rin naman. Hayaan mo, hindi ko na ulit kayo tutuksuhin sa isa't isa. Salamat po ma. Na-appreciate ko po yan. Basta anak, huwag ka lang magagalit sa mama ha. Hindi naman po ako galit sa inyo. Inis lang pero wala na yon. Salamat po ulit. Teka po, si Allen tumatawag, sagutin ko lang. Oy, sige. Magluluto lang ako dun sa kusina para sa tanghalian natin. Sige po. Hello, babe? Hi, babe. Wait, greet muna kita ng happy birthday sa pinakagwapo kong boyfriend. Naku, nambola ka pa talaga ha? Hindi ko yun bola. Oh, sige, pero thank you sa greetings. So, punta ako dyan sa apartment mo? Hindi na, babe. Ako na lang pupunta dyan sa inyo ngayon. Ha? Sabi ko ako na lang pupunta dyan para makasama ko kayo ng family mo ngayong birthday ko. Napag-isip-isip ko na malungkot pala mag-isa. Lalo ngayon na nandyan ka na at ang pamilya mo na pwede ko namang makasama. Ano ba yan? Naiyak naman ako sa sinabi mo. Ha? Bakit naman? Basta, natutuwa lang ako sa'yo. Pero teka, sabihan ko sina mama at papa. Since wala nang oras magluto, magti-take out na lang ako ng pang-lunch natin. Ako nang bahala. Ang gagawin mo lang ay pumunta rito sa amin, okay? Sure ka? Pwede naman ako mag-ambag. Hindi na. Birthday mo, di ba? Ang mga may birthday hindi dapat pinag-aambag. Hintayin kita rito sa amin, ha? Sigurado ako matutuwa sina mama at papa. Pati mga kapatid ko kasi gusto ka rin daw nila makabanding. Kahit hindi na sa mobile games, magpapaturo raw sila sa'yo mag-chess. Nakwento ko na magaling ka ron eh. Di ba nag-champion ka noon sa school nung sumali ka sa contest? Hala, tagal na nun. Pero sige, tingnan ko kung di pa ako kinalawang sa chess. Hindi pa yan. Tiwala ako sa'yo. So paano? See you later? Yeah, see you later. I love you, babe. I love you more, babe. Happy birthday ulit! Papa Dudut, naging masaya at memorable ang simpleng birthday celebration ni Allen sa bahay kasama ang pamilya ko. Kumpara nung unang beses na pumunta siya sa amin ay mas naging kampante na siya noong araw na yon. Siyempre, dinaldal siya ng dinaldal ni Mama at ni Papa. At masaya ako dahil pansin kong nakakapagpalagayan nila ng loob ang boyfriend ko. Sa katunayan, nasabi sa akin ni Mama na mas gusto na niya si Allen kesa kay Juancho. Natawa na lamang ako sa sinabing yun ni Mama sabay iling. Malaki ang pasalamat ko kay Allen nang dumating siya sa buhay ko. Ayoko na silang ipagkumpara ni Juancho, lalo na tapos na rin naman ang aming kwento. Basta masaya ako sa piling ng kasalukuyan kong nobyo. Sa kabilang banda naman ay wala akong ibang hiling kundi ang tulungan pa rin si Juancho ng may kapal upang makaya niyang itaguyod ang kanyang anak. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko, Papa Dudut. Maraming salamat, sakaling mapili po ninyong basahin
Ang aking kwento sa inyong istasyon. God bless po sa Barangay Love Stories. At number 1 po kayo sa aming puso. And more power. And God bless sa inyong lahat. Ang inyong forever kapuso at ka-barangay, Melissa. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nakakaantig naman talaga ang ating kwento. Ikaw ba, kabarangay? Nakarelate ka ba sa story natin ngayon? Kwentuhan naman tayo dito sa comment section. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. In Mega Manila, 97.1. Forever.